Oy, paborito ng bayan. Salamat pala mga kasinag sa nag-sponsor at nagpadala ngayong araw ng 11,000 para sa karagdagang pundo natin sa ating simbahan. Ayan mga kasinag, ang pundo po natin ay nadagdagan na. Kaya nagkameron tayo ng ito mga kasinag. Mga kasinag, isang magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, andito kami kay kay Jimmy. Dito kami magtatrabaho. Sila nagtrabaho na kanina. Ito ang trabaho nila oh. Ako mga kasinag, hindi ako nakapagtrabaho kanina. Gawa ng inaantay ko ngayon magpo-power so dun sa sa gagamitin sa simbahan. Hindi dumating mga kasinag. Kaya hindi ako nakapagtrabaho kanina. Kaya magmumulta ako nito. Si Kuya Melvin hindi rin nakapagtrabaho kanina. Sila kaya Ding lang, si Kuya Iking, si Kuya Barok, si Tio Mando. Ayaw lang nagtrabaho kanina. Ito nga ang trabaho nila mga kasinag. Itong CR. Ayan o. Ano nang libon ni LD4. Ayan na, babanatan na yan. Buti nga, mahalo tayo mga kasinag. Gagamitin dun sa loob. Kasi yung loob na yan hindi pa tapos yan. Nakita yan. Hindi pa tapos. Mamix muna kami. Maghalo kayo, maghalo. Pirang pala, hindi. Pirang pano, hindi. Takalin namin mga kasinag yung buhangin. Pagkatakal namin, tapos ibububurin lang namin. Biro-biro inuwi mga kasinag. Biruin mo yan. Dalawa. Pagkatapos nilagay sa balde mga kasinag, itataktak lang dito, ano? Parang laro lang. Tatlo. Mga kasinag, may nag-sponsor pala doon na pahabol na 2,000 doon sa atin sa simbahan. Pinapa-shoutout pala yung asawa ni Kuya Iking, si Ate Lia. So, idol, ito na po yung asawa ni Ate Lia, si Kuya Iking. Ikaw na lang mag-shoutout sa asawa mo. Ayan, shoutout pala kay Ate Lia, sa asawa ni Kuya Iking. Yan Lang matay tayo dyan. Ito ang trabaho namin ngayon mga kasinag. Yan, trabahuhin namin. Nagluluto-luto na kami ng simento. Ayan isang supot lang muna yan. Gagamitin dito sa pag-asintada. Tapos pag-flooring. Ayan gagabitin. Tubigan ka. Arman ka dati, Kol. Halo. Tubigan ka. Yan mo yung mga katibangan mo. Kahulong mo. Tataasan ng mga kasinag. Sa mga susunod na araw mga kasinag, update ko lang kayo kasi kanina kaya hindi nakapagputol ng niyog gawa ng hindi na dumating yung magpuputol, yung magpa-power so baka bukas mga kasinag or sa isang araw ay update ko kayo mga kasinag nang maputol na yung niyog doon na i-donate sa atin, pati may nag-donate din ng kahoy, si Tio Mando yan ng Team Lakas, member ng Team Lakas, nag-donate siya mga kasinag ng kahoy, yung may kahoy doon na puputulin. Ayun lang daw gagamitin natin pamako ng yero. Tapos yung mga gunting niya, yung mga sukog, yun na lang ang gamitin natin sa nyug kasi kulang naman yung kahoy mga kasinag. Ganun na lang ang naging plano. Basta update ko kayo sa masusunod araw mga kasinag. Tinis nga tigyan na ro.
Uy, napaka na ng aso. Oh, sabi na oh. Yeah, ang ilo na. Yan. Si ano, puti. Yan oh, si puti. Isa yan. Tinda kaya. Okay man yan. Okay, mambaga oh. May design. May design pero hindi man bakat na masyado. Matigas na. Hindi nga nalubog yung paa. Sampatong na lang. Matapos sa mga kasinag. Kasintadahan. Sampatong na lang yan. Kasi ito naman binabaak ni Kuya King. Yan lang ang gagawing bintana doon sa may bandang likod mga kasinag. Yan o. Ganyan na lang. Yung pangalawang halo na namin to. Kasi yung unang halo mga kasinag naubos na. Pangalawa na to. Alin? Ceramic. Bintana ang kudrado. Oo. Ayan mga kasinag. Ayan na yung Ayo, pagpuro. natrabaho ngayong araw na ito. Kinulang ng hollow block dun sa kantuhan na yun. Wala ng hollow block. Tapos yung loob. Tapos na rin pinisan. Mga kasinag, tapos na yung aming trabaho dun. May panibago kami tatrabahuhin ngayon. Ayan o. Oh, ito ang bagong tatrabahuhin namin naman ngayon. Wow, pansit. Oy, paborito ng bayan. Tapos tinapay. At juice. Oh, alin na kayo. Merienda na. Madinak ako. Gusto niya nga. Hindi ko magkakan. Kain, kain, kain. Trabaho palugod ang matabangan mo kaya. Tinag, merienda tayo. Kaya ako ba yun sa tibon mo? Darak-darak. Kuha na. Ay, ano? Kuha na ko. Bili mo pa lang talaga? Alin? Gawin ka na. Bili mo? Pamanggang na sa dito. Wait na talaga kami. Grabe ka na yung limon. Pag isakdo ko kada ako limon, darakula. Tama-tama bagay siya. Mga kasinag, may bago kaming membro. Membro ng Team Lakas. Bago yan mga kasinag. Shout out sa mga Espanyol. Oh. Ayan mga kasinag, sold na. Busog na. O, doon ka na ako. Doon ka ako sa kanto. Ang anak kong lalaki mga kasinag, nakimerienda na rin. Member na rin ito ng Team Lakas. Mga kasinag, kararating ko lang po dito sa bahay. Kagagaling nga lang natin doon sa pagbayanihan namin sa Team Lakas. Ngayon pala mga kasinag, doon po sa pundo na para sa simbahan, may nagpahabol mga kasinag ng 11,000. Kapapadala lang po kanina. Salamat pala mga kasinag sa nag-sponsor at nagpadala ngayong araw ng 11,000 para sa karagdagang pundo natin sa ating simbahan. Ang nagpadala mga kasinag ng 11,000 ay si Sir Frederick and Juliet San Diego. Shout out po sa inyo mga idol. Maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta. Ayan mga kasinag, ang pundo po natin ay nadagdagan na. Kaya nagkameron tayo ng ito mga kasinag. Kaya mga kasinag, ito na po lahat-lahat ang pundo natin para sa ating simbahan. 66,785.12. Maraming salamat po talaga idol sa inyong tiwala at suporta. Sa aking mga grupo, sa Team Lakas, maraming salamat po. Sa lahat po na nag-sponsor, maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers, subscribers na patuloy na sumusuporta. Hanggang dito lang, bye bye.